Bing? Ba't ka papasok dyan, Ine? Yeah, kaya yan. Basta mga yan, hindi yan naabot motor. Kasi yan. Maatras pa. Ay, ang gater. Dukot pa tong tricycle. Maatrasan. Yung guide bibisi mga taga-UP. Sursugon. Okay, pasok. Ha? Oh, yaon. Hindi dapat mapiling ka sa vlog ta. Asain ba? Nasa likod. Asain? Tara, tanta, asain na. Mapark na lang. Come on. Hiling kayo dyan sa camera, dito vokal kayo. Park. Naisip Ito kaya di magtaram sa sa vlog-vlog. Kaso baro, pag nadadamo po ang sadiri ko, tayo naharap ka niya ang boses ko, Bi. Di ka man sa kuya, di ka man turn off, or nainlove ka dahil dyan. Na una, ito nga niliba na ang boses ko. Tapos, di man ako nagtutugot. Pero pag nadadamo ko na sa mga recording, ibahon. Tapos, para sa imo, Bi, kadto ba? Okay lang ba ang boses ko? Kadtong papasalip ako, masyado. yan. May mga voice effect man. Sa Isterbo. Sinda. Ayun, nalugod. Di ba? Yung baga Oyster. Buka na. Hindi po.
Francia pala, pwede na. Video of Francia. San Francisco pala, sorry. grabe
bumibili maka-battery mo yan. May saldang kaya ang image capturing niya mas halangkaw. Sino mo kawatan? Papa eh. Dapat palitin na yung channel ko. pag naging papa na talaga ako, ikakaso yan. Papa eh. Papa eh. Papa ah. B.U.B. Alam mo, ang ipangarang ko, mga beauty and the beast, nipple pretzel. Tapos na ko dyan. Improving ka na. Pero dapat sideways. Mami.